Dar. Hey guys, return to Kwento ko. May parang mga hayang ito rin ang iablihan. Sige apa na wasa? Sige apa na wasa? Ha? Ang mual ba kayo mo sa kana? Atras return to 5, 2, 1. 5 floor. Tidak ada todo más. Wow. Yeah. Pag masulod eh. One pamanta. Oh. Wala it takes. Wala it takes guys. Ah. Ana. Abot guys. Dar. Dar. Ito ka, Dar. Ito ka, Dar ka. Amo na ilan tulong nga balik kami. Ako may tulong din. Dito na ako may tulong. Dito na ako may tulong ka. Ano wala pa? Ano wala pa? Ano wala kami? Sabi na tulong. Ulit na rin ang mahal. Nga nakunik hindi. Bukan. Mapalit yung tagilan bukan na. Lagi kan, Dar. Lagi kan, Dar. Lagi kan, Dar. Anak ka ani si Kastel.